Abi apa na mapasuna, mapamagitong na utang abay sa organ ng kami pitero na biya. Malikira na detaruber na kami papayapan. O pwede kaileran na dito sa kapangalaw pala. Yeah. Nga. Mga babayakan, sa kanya Al-Hafid, Ibn Rajab, yan kaya yan kaya Jamil Ulum Al-Hikam, ikapat na ito sa 68 pandangan niya sa mga kita. Na ayaw katiro yan nun, kaya kini na ngutay na liwallah sa suratu Al-Imran. Kamag ito sa udua. Kaya katiro no Allah, pagila niyo po, suratan niyo mga kamano sa walay, na aniyo, ito na ba na kabatya. Matatago sa inyo na suratu Al-Imran, kamag ito sa udua, na naman din na ba tanong ba si Allah, matagin na yan. Kalangon taman na deta ng panmada ko dunia, napiyakan mga tanong niya. Iwala kansiru tu surat Al-Imran. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hey sumya marati abasta maloy. So amano udina ya ayyuhannas mga manusia naman panmisi sibay ka no mga bisa surah sa Quran na surat Nisa na mga susul kanusan. Mapad kanusan. Hey sumya marati ati ko Allah. Halakan yuswallah sa tito Allah. Inway tiro Allah nga hakatukati na kadia. At na mga taong takabasakan rakan kadia. Kasap-sapang nga depo kay lero na kalilipatan na pagilay no Allah. Pagilay no Allah na asay ng pano Allah sa mga malaikat sa kiraman na usukat ini. Debetan kapi panagusikon. Samta surat Qaf di wala. Baca di rumah ni kata 30 di ukilipat ina. Wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bi nafsu. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Sabi sa naratibo Allah, inad namin sa manusia mamabubay. Wa na'lamu ma tuwaswisu bi nafsu. Katawan namin at tigo Allah, so pagkigdi ko ginawa niya. Ay manamya pikir ka na dangap mangulaw lang sa pingulaw lang na katawan ng Allah na ayaw miya kalalaw. Na dangap mapikir na katawan ng Allah. Yung mga sabi ko mga manusia na rining bangiran sa Allah. Sa ayaw bangiran una. Dati ko sa bada pumilin siya kini pumapasang ka pagabot ka sa debari siya. Naiman to namin, ninita kapag yung tagiro kang busa, natira na pumilin siya kinaadap ni surat, nakibot kaya. Kaya hindi mo to karate ni panikiran. Nakmati niya na dito ba? Di man mikiran sa marata. Kaya, na. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid na 24/7 napipikir danway. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kanya tigwallah, lebih marani ko manusia, mama buboy. Marani ka din sa ginawang ka, uwi na mas marani so Allah si ko ginawa tanong. Ka, akrabu min hablil warid. Diyan kayo ugat siya. Diyan kayo yato na banabakrang. Na, ugat abakrang ta, uwi na mas marani yung pansuwang mo. Kayo to pitero na biya. Al-jannatu aqrabu ila ahadikum min syiraki na'lihi wan nar mithla dhalik. So atigo nabi so surga na marani ko isar kanu adi sukaran niyan ko sipito tinilasa yung ng mga tinilasa na unta sipitya na. Marani taon doon katinilasta sandalata ugid na mas marani ta so surga. Nadetara ng mabuti nabi sunaraka marani ragta so tinilasta, sipito tinilasta na sobrang sa karani sunaraka. O piya ka, mangungunutang ka, o angon sa mga, ato na ba na, yung utati ko sa abagwa ka na, mga ipusa, o angon ito, pungay man to. Na asar ka, ayaw nga doon itaros, na umiyukswala na ang tanga ba sa kabasa na bibitero ka no. Orong nga patay,
Kaya hindi ka kataukuran ka po. Laylatul Qadr metos na di ka pagkatimbos. Kami buto ka. Nagkasusurga. Umambu udah dumaalin ka umami na may sampay so Ramadan laburon. Yun kaya Ramadan na Sahrul Jud wa Sahrul Afa wa Sahrul Quran madaklayang unang tanurundan Sahrul Quran ulan na ya Quran yan kayo no makagirong initurun sa Quran so po Ibrahim na initurun ng Allah Ibrahim na si Ramadan ka kanaman yung mas kita lubi miya kapamosa ka punong kwadam na kadi makan Yesus sa diratul kholad na minipon ro na piyakawa wala ko surga na piyaka tapadi sa dunia na miya kapusa sa talupulugoy na dito ni miya tutu na taman sa ayaman na mininggo po sa kita na ayaw to maksud hedap na ani pagawa utaw so ayaman na ubod na miya kanyan apa niya kay o di na tunonon pagabina sa siku ginawa niya nganon igira niya kagdem sumano siya na sumo sa doktor kapugul karaso nagtingul doktora wano kusa kapas din na kuhikan niya kita di ba gubo agi kita kede pipesi konto na ko detaran niya kay Ramadan ayaw man naging kutuba amyan tanong kagya Agyeng kay Ramadan na ulan-ulan niya o Quran na aya apad na suwag tanong siin na maluwing tanong katimbangan na umitin tanong sa Quran. Kanabayang kabaluya katimbangan na ka ipuniyong asiko ilalapis itatangkas na inipungo panginin na taman ni man doon na dakal balin. Ang ata pakandiran din sa nagtibinan. Nagiyurarat ko na matangan, nagiyurat pangilangan, pagbangan, napangan niyo, kapsumilkan. Na mga simbang man, hindi ka pagkaturog na pakandiran niyo Sacrifice sa una na ni Manto, sa sola naging na telebisyon. Nabali ang kaso, ang duta ka, napala-pala, doon ay amanan niya na, di na namikuat, napala si Masikong. Timot-timot tanong, yun kaya Ramadan, buon na ko kesabot ka, taman ni Manto na aya kamamang sano na laan na kung tatakon. O di ka bali at tatakon, natabi sa kapurwallah. Na tidak ka masinanan du Ramadan na bali ka tatakon na siya ka kisinanan kung sa Ramadan. Abis si paswallah, inalakar ka nung kali sa surat-surat di sa pulawisa. Gidong pagaling na Allah, sumita dupag ito sa taman sa disira na magaling sa pagkakas. Nagiyan na. Ayaw ba na katinilikadwanan na la ilaha illallah. Yang kaya tunaban na katiro, yang kiniya tunaban na Al-Hafidh Ibn Rajab. Tiga na. Saya matatang sa gina kita ba, Litaif il-Ma'arif, ikapat ba ito sa 50 gulo. Kainwak na yan tunaban na puwang na yan katitagulo na kitab. Gusto pandangan niya nga, gitabiyan na dumadi mangiman ko, di mo takatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mo tasakay at Tirmidhi. Kirtiram na nga mga hadith, kami ang hadagdag liman to hadith, maudo, daif, kapamana, saragagan, ini ang kupunagi. Nagyang mo taptirong urkanwa, sabde no Nabi, sa yung to sakay at Tirmidhi, kadungi buwisa, 50 lagunam. Nakatiro sa no Nabi, ada taturo niya para sa akin, natigil na. Yakunu fi akhir hadhihi al-umma. Kadi natigo Nabi sa giyang kaya muri apagtaw, agiyang kaya inaloy niya na. Yakunu fi akhir hadhihi al-umma. Paganero na khasapon. Ay manan ay khasapon na pekal na suingit. Sa dingulalan, sa tsunami, lino, ada tara Turkey, Syria, lininubsiran, la ilaha illallah. Ito no kalala na 40,000 niya tayo kira. Masala ko pa sa Syria. Na-evidence pa kasagid kira ng Allah, linom na 7.8. Nagito. Pagkal na so, nga datigo Nabi sa dingulalan, sa diyang kutuayamanan niya na, linog, o di na tsunami,
Yang kataling maging mga typhoon, mabundis sa oran, terus na dalendag na, panapkisugot kilakilat, wala dila. Na, masakon. Ikadua, na mga tibula bisa yung kaya murya pagtaws kita mo ya, mababanta ka yun yung katirong nabi. Eleno sa kong tasahan at termidi. Doon ibu umaga ito sa uling mapulog na muling kalipat. Na, masakon na yung utakap kali na warna manusia ko kapakalegong ko dunia, ibarat ang katigta ng inimbota, na anak kilita ng inimbota, aditaro to pi angguta, kagkiyasawgan, hindi na makamupuntal sa malubutala binatang, hindi na giya. So masabi din, akilit, tanong sa din ang mga pismo. E katala Pitero Nabi, nakadapon, nakadapon, nagyong utuwa, mga tawa, pengusiat tabi pengusiat doon, pengusiat din, nakabukagan, nagisabab sa giyong tatim na giyang kapitian, na ayaw man na iriring ba yan si Paulo Islam, kamasi sila. Dataro mga siya, mga saira, mga supi, basta kinkiwaya, siya, saira, supi, na ubay nyo niya paratiyan, na din siya rin pamamatindi. Kamiya barang na, kaya kamukakin ang suwala, gusto nabi. Na, ay panawabasa ka, di kaya na binasa. Yeah. So din so kerong nagaruay sa mga Pitero Nabi, akudin sa giyang kaya murya masa, pagkalan na so ingad, at sisa marami na ibiram niya orang sa mga pagkalan, yung utaimin na, galang sila yun. Biram miya bulo-bulo, miniko sa pintugawi, hindi pag-ugit na mapulo, so mga turan niyang makala. Na, matagin din yung tibuhay sa, Ya Rasulullah, anuhlikuna wa fina salihun. O pamatibuhay sa Ya Rasulullah na kabinasa kami pun, kira kis kami pun, as kami at tibuhay sa na as-salihun, kipipipi kami. So Aisha, umul mu'minin, yan sa Quran, mga basic ko surga, pagpamangin mo si wala, ayaw man na mapagkanuro na ya, makadudok pa sa diyang kaya si pinariman doon ba mami. Na. So din, so kaya nagaruay sa, at tingin na, ano huli ko na ya Rasulullah wa finasalihun, upang nagkabina sa kami pa, nas kami na sinami ko mga bilangan daw. Gusto din mambo. Nagtigo Rasulullah uway, naam, idha dahara al-khabat, waya tingin andedun ikabinantay dumayamang so may tumala amarata na ayaw ba na naso tiba wallah nakakirarabuga mo nakakirigumihan ima susulat ngayon may pakasya witinurunan matangin din niya agatirin niya Hafid Ibn Rajab na al-mu'minu la yanbaghi ay yasbiha wa yamsi illa ala toba kinang na natingin kung mapaparati, mama mapaparati abubay, ayamanan na, ubak ako ng kapita o di na ubak ka sampay sa kubibi, abadis ka, na ayamanan na miya katawad si Kuala, o di na miya nang ilaka ko, kaya pamang niyang kakualas, sa iniler ka agyang utang yang gelbo ka kadusta na ayang manaw na gyang kaya ulan-ulan Ramadan. Kamanga babayakan. La ilaha illallah. Nabilang mo ito nagkisampay sa gyang kaya ulan-ulan Ramadan. Na umanisan na pamikan sa sabing sa kapasangka. Kamadi di pa kami nisampay ka sa gyang kaya Ramadan na. O mandan na sumagat sa Ramadan, na di nga kitip sa Quran, di nga di ka mati sa Quran, sugo nga ginawang ka, tagla nga ginawang ka, pising ka ginawang ka, na pambati ka sa Quran ka. So Quran, napito ka to stakap, sa giyo kay ulan-ulan Ramadan. Lang mo na simba sa giyo kay ulan-ulan Ramadan, na mutatigo ba sa abago, panakpan. Naman, na mutatigo nabi. Man adda fihi faridatan kana kaman adda sabakaina faridatan fi masiwa katiroy nabi. Umang kasi makasumbayan sa sambayan nga paralo low ramay asar maghrib ay sa subo.
Oman kasi makasumbayang sa paralo na oman isati man na paralo akasumbayang nakasaya na aya apuki tingog ka na 70 a paralo at tibunag. Sumbayang tanong may saluor na ugyong tamang ipos na ikapito tanong man to gawin na oman ni wakto sa na 70. Na oman takarabo bibikas na Sadin kasi di ka pakasambayang sa mga sambayang motorati ba, sa mga lumpit ko mga wakto na umibswalla na ka nakaman ada faridatan pi maswana aya apkitin daga ka na sunat kasunat na titimbang no Allah sa timana parang. Naayam ya kalalaw. Man fattara fihi sa'iman yalita na to kagya yung kay Ramadan na sahrul jud wal ata. Ulan-ulan na yan, akapa nga pa di, nagu ka pa mamagay. Na inuto, na ino ka, kaya kapagungos sa minggulalan sa kaya kapusa ka, wala, kagipaligat sa puasa, ka, di kalo-kalo nakatabuang ka sa ranon gagaw. Kutungan na yung ka, sulada ka, siringan na ka, akapipipisan sa kawayanan. Kami pangalimu ka. Si kumingi po sa Ramadan na waya ka pamamuging ka, na diyan namay ka sipat ka kibinasa, kida sa kipanta, ka mga wata na panik niyo kiranaya, ka hindi pa sa dimilibad, napagilin na kautusan niya Ramadan. Sa, andin ni kaluto iyan, na diyan ko to kapag kababayan kaon, andin ni tikan niya, misampay tanong si ito, itatangkas na, bumali, naging ito kapipikiran kaon sa kasirapangon. Na, ito yung sacrifice na kaayamanan na la ilaha illallah. Andin. Ito na ba, natungan na yung pobre. Naudunin na rin sa mga pobre. La ilaha illallah. Tigo na biya. Ittalatu ilal jannah. Faraitu aksar ahli al-fuqara. Ingin sampai ako at tigo na bisi ko surga. Ayam yena nakadaklan ng mga tao, ng mga pobre. Ingkay no. Api ana sumagad kiran sa ito na ba na sabi ito nga. Niya kito ito ka. Kasi sigad kiran ako. Di sirang kitisyo kayo sa ito nga. O ba niyo lilipatin? Dahil natin ko nabi, asa katobo ba di pagkasagad sa ikaw itungan. Hisab, subhanallah, la hawla wa la quwwata illa billah. Diyan kaya hisab, nakateso kita karay ko Allah sa Quran. Suratul Hajj, 47, surat niyo. Tigwala, inna yawman, inda rabbika ka-alfi sanatin mimba ta'udun. Suwati ko Allah, so gawi isa hadapan ng kananaka. Ay mana nasa aluan ro, na ayat timbang yar kita no sa yung kaya dunin na sangin pura kung kita no si. Di ba tika? Makatatin karo apa magitong ka. Ayat katiniya na sangin pura kung nabati ito na sa salungan. Na kanabaya po pakatin na karo abi pagpadakan na yung kaya tao sa dunia. Kalipunan na kadang si Adam. Napakapaling ko sa nang kasi kung mga tawa, marawt si kubanggit na. Pagdaro kititin na. Ya belum larang wala kadamay. Pagdating mo din nakisampay at yung nabiso. At tingnan sa labo. Mapsusaw. Kapalibuda sa libura mo. Ya belum larang wala ka ala sadri. Kisampay at yung nabiso. At tingin sa rarap. Taman sa aya ka pa nga pupururo mga manusia sa along na mauri nga sinto na dira ng pulo kahasta. Nung tsasta na sarpa, narpa ka sa ng pulo, nagyuti ka na kakapuro ka sa along na mauri. La ilaha illallah. Na, yuto ni ka puro atin. Allahu Akbar wa lillahi alhamd. Suratul Naziat. Baca niyo Roman, kapus-pusan. Wan naziati gharqa na mapaami ka kapuskan at iko Allah
Yawma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani likulli imrin minhum yawma idin sa'yun. Yung utagaw iyatigu Allah na palaguin ng tao si pagrihin. Ada kaya kapalunsulunsun sa inama. Nafsi wa ummihi sinaya na palaguin niya. Basta makamida kanu sa paratea simbasi ko Allah. Umanisa na ayaman na dinaptit, ito na ba naptitap lisa. Ka, so Allah na ay sa mitero. Kana ba tanuan ito na ba na bimba sa katero? Kakatay susura na ba tenyo? Wa abi, siya mayan, palaguin yan. O sahibati, si karuman ka. Apayapan sa tira na milangan na kanu sa gagawranon sa diyan kaya dunia. Kadin na miya ka ito buwa kapakapitira wa iwa kiro may katongani kan madin na detaryo. Aming ginaway ko dunia. Nasalo nga na mo rin nakati sukat kiro Allah. Pilawin mo yung karumangka na pilawin nga mo si karumangka. Basta makamigyan mo sa parateka. La ilaha illallah. Wabani, tamang wataka. Pilawin kanyan, pilawin ka sa kanyan mo. Naman, inuto, sa surat Nisa, 56, surat niyo, nayakaturunol, natin na, kullama najijat juluduhum badalnahum juludang gairaha liyadukul adaw. Yung mga tao na may pusiran doon, na may kamatang da, mga narakasiran, natutungon sirang unaraka na umanatigu Allah, marukrok so kubaliran, na sambi na bisa kubala, bago ka, anirap kagtintimiso, karang kakalit pa diso kasiksa sa anuan na mau. Ay mala na so apoy kunaraka dyan na. Nga, di gumarato, badalu ajusaduhum fi kulli yawmin 70,000 marra, waliyadu billah, di mati ka. Ayat tingu marangap kesabi sa kubal kumanga to kunara ka jahannam na mababasanuan maka 70,000 surang masan sa kubal. Nung dito pang yung tapalansa, nagunga sa dekatan sa lawas ka, di na malonita. Na, baka 70,000 nga, benda di sampai sa makatanong mga pera na miya tinggal sutaw. Nakagisaalungan amore sa surat tutukan sa kapuspusan, natigwala la yadukuna pihal mauta illa al mauta tal-ula. Di baru kapatay, kauyaw-yag sa tanitiasa. Diyan kaya nung anamore, na da ba niya kapusa, da tama na yan, nabaging ya dunia, anak tama na yan, anak kapusa na yan, dito subangkit na, apya di ka rumisampay na apya, tunad. Ya ayaw mana na kaatasan ka, barabang saan ka, tatamukong ka, niyada to ka, datarin mambo. Ayaw mana na di kayo tatapyan no, datar ka, kagya sa kanina mabarabang saan. Pobre ka, kesakit ka, da ka dito ka, pala palitan o da na temporary. Amatag, paginataw sa diyo kaya dunia, matagsagad na adnaw ras, na ayaw mana niya, nagpiliman tanong mo. Nakinanglan niya, nakaprepara yung tanong niya. Na isa mala akaprepara, kenapa nakapakaprepara yung tanong, amiya kalala-lala, kesukat tanong na limu wala na gil kaya ulan-ulan aramadon, naging utaw kabasawar ka nung kagiyan. Alinang kasi ginawa. Ulan-ulan niya sa rujud, kapangapadi, na uni ka katabi sa kapadi, sa gil kaya Ramadan. Tabi sa kapur wala na da mga padamasa, aba ka kitabi sa kapadi. Nasi ay na kerusi nasikat kita pisa dia muta mga tao. Ayam mana na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mitero saki mga tao mga pegus. Mga tao tigu giron basa akna ba mata kudal Israel kolpong katunganid ng kiti kamiyak kaliglig kamagid sa Ramadan ben kita kapisa kaligid waliyad billah pamuli na rin na yung tada na nabatian sa kinya Al-Hafidh Ibn Rajab 458 sa kitab li Ta'if al-Ma'arib misisita tingin si kumerateya mamabubay uba ka kapitain o di na uba ka nisampay ko kagabi ading ka marar sa ginawang ka
So miyag segedreg tanu aging kaiman to narba. Di tanu matatangka do isabay tanu may udi na may kakamis. Gina nga kapakatutunog ang mga gawin. Na aya kailangan ka na mararas ka ginawang ka labor na pito gawin man to na tabir kanwa. Di na sa kataw kita no sibo. Ibutad na aban yan di kataw yung ano minirami. Agyan kaya pito gawin may puso. Malami ang pasad kasi ang takati. Katawan yung manisa ginawa niyan. Mabubasa naman, nagdita naman to. Nagipitir ka. Ay mananaw, sila paramigin si ikuan to na ba na kabayaw Allah ka, pumatya kami sa Quran, kami sa di napakasundin na kaon, na pumatya ka, na ebo ka kisnudin ka, na may kabag kumasut at tanggas, na ayaw mananaw, agipri para doon na sa pamilya, nga na isa pa ng pamalasin. Yeah. Matangin din natin Ibn Rajab, Paindahu la yadri mata tufaji'ul maut sibahan o masaan. Ino to? Nakalitin na mata na di katawan no ginawa o ano na kapagataling umarko kapatay kapipito. Agya kaya kapatay na manan na utapitero nabi mo tubag tatang. So kapatay na panakaw na ino to kailangan na marar sa kalinaw. Na, batan mga upod sa diyan kaya pito gawi. Di mo pagpadiman, ano magawi? Ano ko na kalubay, ano din ang niya pelero naging kaya posang ka. Bungay man to. Aya Peter wala na ya ibadi. Hey, oripan ko ating wala. Law balagat dunuba ka ananas sama. Upama ating wala ka isang peso, kadustaan ka sa diyan kaya gabon. Thumma stagfartani gafartu lak o kamakal. Mamani karak na tigwang la sarila na rilang gusta. Naiman to na pun na kaiman to, kababay ka. Di nga kataw ni sumpay kama yan takadi. Iya, na ikada, punda ka tireki na Ibn Rajab. O takbidu ruhamu ala ta'atin am ala ma'asiyah. Kano bagi-bagi tadi katawan ng manusia, o inuaya, iparaw tamayan takadi, kapitanan takadi. O mani gawin na nino kasalusutan urunay na, inipungko kinimbawa taanra ka, kinimbawa taanra kita no na tama ni manto, na di na gawi iya sumiyagad kita no, abatan no, di pusagad sa kapatay. Lagi na so to, ay pitero nabi na, anong akol maut, katiro yung nabi. So, turong na pagariw kapatay. Na, kalabag ito bukas sa Suratul Zumar, surat niyo, 42. Tigwalla Allahu yatawaffal anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Taman sa takapusan niyo. Bati niyo naman. So, Allah, napatang ano niya salang wano barani alang wano ay manan niya wasi ku dunia. Sa dinggulalan sa sus kita nuro ng mga manusia na andun di katurugar kita no natangan mo Allah sa mga niwatan. Pakatan yung suratul Zumar 42. Matangan mo Allah so mga umur mga tao amay katurugan siran na suatig wallah, so doon mo masuadjalian na, makanggagamu kaya na, makanaw ka, napagakasunod ka wallah, so niyawang ka, hindi mo masuadjalian. So, malatig wallah, so, niyaw masuadjalian, nagyang ito ha, kadiri sudin pa ka na. Ano kayo bitaran lang, kung dapat sa Ramadan, nasa sa pulaw, orang niligi. Tirog, nadit mga na. La ilang. Lagi, kinanglan eh. Itano di makapreparan sa oras-oras, gawi-gawi. Tingin niya ang katawan mo, inuaya. Maliw sunyawan niya, nagtingan nung Allah sunyawan ka sa, ay kapantagan na alapa ay mana na mangungutang nga si Kuala kami, mo sa kasibnar. So ang duta ka na, piyakapusang ka, diyan kaya matangan na, piyakapusang ka sa sacrifice kong pa siya ng telebisyon, nagyan kaya mga Facebook ka, meron na miya kailangan sa wan na miya bina sa subay na suposa. Sacrifice ang sa pasin. Kanaan la kung tatakon,
Yung takit turun Allah sa angkan umbel yang mga masanggilan na kenapa? Ayaw po, ito na ba na kambelo yung ka masanggilan na giyang kayatian na kasakyan pakapangungsar ka. Upangan ng kan, panginginuman ka di. Kagiyang kay anggota na pakapusan ka pang gaginan ni taruto, kakabaloy ka, alaalakum tatapon. Sige. Na. Matagad din na paman asbah o amsa ala gayri tauba pahu ala khatarin. Saan na tingin sa tawa kapitaan o di na sampai sa kagabi. Ayamanan na ala gayri tauba. Da makatawad si ikwalla. Da pamangni sarila si ikwalla. Dan alin na ginawa niyan. Kwanto na ba na gini nga panggilbag sa kadusta no man gawin na meramig so kadusta niyan. Nas kanya nakitiga kina Ibn Rajab. Na miya pinyasan niya na binuna. Di kayo, sasagyan mo ta suratul mu'minun, surat niyo, ikamal ito sa wudu. Yakatirusan wallah. Di na, pamantakulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Waman khabbat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum fi nari jahannam khalidun. Sadna ketigo Allah sa mga tao makapanad so timbangan o amalyan. Kaya ayamanan yan na miyamikal sa amalamapya. Kaya kapusan yan so pamikiran yan. Kinuhanin lagi yung utaandit ni Melanin so yung tasiringan yan. Sa mibel na miyabong niya nakaranya na nakagisira na pobresira na tigananin sira niya kaminos. Hindi pa masira sa karni. Buwan na kamuto. Di nga ipagwidakan, awit na ka nagiginawa ka. Na, papusan na kamatang ka, sa diyan kaya, pangayla, di mapaya sa telebisyon, di ka pasitmunta sa telebisyon. Sacrifice ako naging kaya ramagon. Diyan kaya, barukan ka na, andit niya ito na ba na anak imbugi nga, sa iyong ito, sulod ka, siringan ka na, miyakipagiguro ka, kapag kulang ka, diyan kaya barukan ka, di mo pagwita ka nung niyan. Nagyang kayain ka na, ay, bahasan nyo kawe. Di ka sa seminar. Hindi ko ang ngomba din na, mas sacrifice ka ito na miya kapusa, gin kaya baro ka na ka, gin kaya ay ka. Kaya, pakapusa na lang. Kanabag na tutunog na tembo, o di na ngaribu. Apa na pala naging kaya ang utan. Na, mga babayang sa Islam, ginanikinang lang si kumapaparatiya. Nauban yan binasa ginawa niya ko, adam pa nakikinawang ka. Sa natigo Allah, sa makakip so timbangan no amalya, yung tabi tikar ka nung agya, magito sa budo sa suratul mu'minun. Faulaika alladhina khasiru anfusahum fi nari jahannam khalidun. Sira natigo Allah, na binina sira na ginawairan si kudunia. Bigyan sa nga ginawang kako, dangapan kada ko dunia, dangapan kawapat kami ang nagaka, na ayaw mala namin isampay ka sa iyong kay Ramadan, na kada naman dito Ramadan, kako, maligit ka na, binilag kayo maniya, di mo ta kabibiling ka, kikita ka. O di ka bete, o bete ka sa Quran, o di ka bete sa Quran, na kayo man na makanagkapan sa, bete sa Quran, na lagi di kawato na ba na, papinulit-tuloy yan sa ayaw ito na ba nakagod ka, di ka bayo mga kinutsukuran. Pagaling na kasi na ginawa. Na. So, sa Hopo Ibrahim na si ko paganay ko Ramadan. Tamunod na Taurat o Musa na so Taurat na si ko Musa na ikanang magawin si ko Ramadan. Tamunod na Zebor na so Zebor na initurun wala si ko Nabila Daud na ikasapulo ako. Wano gawin si Ramadan. Tumyundog na sa Angel, si Nabila Isa, na ikasapula utanong si Ramadan. Pala din si Ramadan. Na, ayan, nas kapitab, yung kay Quran. Na initurun wala, yung kay Quran, na si kadupula upat. Okay na, miya ikhtilaf, no pag-yun yan suro, sabot ko mga ulama, so kada kala na siro miyamig na sukura na si kadupulo ang pito siko Ramadan asan matatago agyang buto asron awakhir apong na mga bubayan. So sa Hopo Ibrahim na siko pagana na pagultanin na gusto Taurat na pitong gatos Ramadan.
Lagi may puso. At tunay ba, nasohok, tuminog na sa Taurat, pitong ito saragon na may puso Taurat, na tuminog na Zebor, na pagilta nila na puso Taurat, na limag ito saragon. Sanggi buwag gatos saragon. Kanaba, mustahil lagi ang utuwa, niyalitan mo kagi, katira Allah na surat al-Hajj. Ikapat po lang upito, amata na tibu Allah, asusalang ang sa hadapan ng kanilang ka, na itinulin sa ikudunin, sanggi buwag na naman napagunta na yun na iya mga kitab, talaga sa liburang na. So, kayo po sa Zebor na itamyunod na so angel. So, angel, ang sa Zebor na pagilatan niyan na alfa mi atasana. Sanggi po gumagatos sa rago. Sana ginangyati. Niya adon na rawagi mo tatutol. Ang mga tawa ayad na bantakiran na ayaw mapagmurila na sa dunia. Sanggi po, magato sa ragon na. Diyan kaya dunia, mga bubiyakan, siya kiniya, Hasanul Basri, sa iyong takita, babakro dumo, ikasangi po, talong ito sa usapulo, na ikatureno. Bina, badiru bil a'malis salihati qabla fawatil awan. Panguna-kuna ni watigwa Hasanul Basri. Kamakot ni watigin so mga amala, mga pipi, ada aban yan gaing-gaing aman. At terima uwalla kuda pa na kayo po sumasa. Dangapan ka sa dunia, na impidi nga so amal ka. Kaginang pinipagpada ka, nagkatabang na kasi kubur ka, na ayamala na sa anuan ano. Inuto, natigya Hasanul Basri, laysa ba'da sababu illa al-haram. Da oryano kang da arwarsi ko kanokos. Ayaw ba na sakitan way namin isapay tano sa maisa knaba ya disting na utwa. Kang da tano ad nadimba sa satigin na kumuli nga tigin dani kwata ko atako na miya ka muda ka nagito na ano to. To na ba na makadudura ka. Da ba dimbaling ano ginapa kaso sa kamuda. Kakate kanoksa. Da koreano kang da arwarsi ko kanoks umambo o kanokstano. Makapagidid tano sa malumanayan. Wait na. So kapagapagidid sa malumanayan kaya mataan na di ko ba yung matay ang manusi ini? Ada mabubuya matay. Na kaya pagpabang niya nga sikwang alabog yung karamadan ay kadna ko na ipag-isip ka sa umurakan, hindi nga, inisip ka sa umurakan, hindi sampay sa may sa umurakan, sabak kulay mo karakan. Napamang niyang kakuwag mo, uba ka makapagumor sa tunganay amitaran. Hingay no? Nasa suratun Nahl ay kapitupulo, na ayakatiron wala suratun Nahl. Igwala wa minkum may yuraddu ila aradhalil umur. So sabadar kan watig wallah na magandang kumarat na betat gina sukat mo. So Allah yang ditiro iba sa samarat na betat. Ay pakasa lagi untuk ayat pakapo ng tua ayat na Allah khalaqakum suwallah na inadintanon yan. Tuma yatawaffakum nakagi inadintanon wallah na aya urian ito na aya mana na tinadintanon niya ako matitan. Lagi nga katiro kanya Hasanul Basri. Walaysa ba'dal hayatu illa al-maut. Newang ka dun. Datingin na oryano, kawiyawiyag arwarsi ko kapapatay. Na kinanglan na yan na umanisa, na dagapon makaidad, dagapon malukas, na tigunabi ni amatani, magabunong pihi, makatirong minannas. Buali mo, 24/7 napsigad kita mo at tibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan natiro yan, na magbunong fihi makatirong minannas, na malalapis na tigiso, kadaklan ko mga manusia. Paganeron, aseha, yung goto ito na ba, nakamuda nga pa, ad na bagar ka, mapya kay kailay, mapya kay kanag, napamapot ka sa mala, mapasad ka si Masrik Allah. Kaba may kada nga sa bagar na, ay nga panari ka pa ka pagamal pipya, sa manaya, may susugot ka, na, ato laban na sebenar ka din, magaman. Labo ang Ramadan, sebenar ka yung kaya Quran, ba, mapasa, kalimut kawangan na apyan, may kaysa isa na,
Ya kay siya kon makatamat o bak manuba di pagatamat natin naman eh. Na. Kadua man ang pista nuro na tiyo nabi na alfarag giyang utaka pakalulugar tano. Maka-oras ka na inira maka-oras ka ada bang abangan. Pamati ka sa Quran, papanasdah ka, pumamakinig ka sa wasiat, o di na mga matya sa paraman wallah. Na, bami ka, masunod ka na, di nga ito mapungulula. Tabi din sa kapur wallah. Akat na sukat rin, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mga babayakan, mga inakan si kagamatan ng Islam, ginanit kinalalan si kumanisa, nararsa ni na ginawa niya sa diyan kay kapitugoy man to. Kuan na miniramig so kaya sagad lagi ka Ramadan na o sa miniramig si di mapaya ka ba ayaman na edna tarasay niya na niya betal yang penso ko bala so kosa ka nasuwa nga na miya kalalili mo na pungay man to siya kanya